Hello everyone! Let's have a coffee! Coffee lover out there! Shout out sa inyo! So ayan, meron akong ipapakita sa inyo na bagong coffee. First time kong matry and I hope magustuhan ninyo once na may try niyo. So ayan, coffee is life! Hello everyone! Good morning mga kamar! Welcome to our channel! So for today is ayan, meron akong i-share sa inyo. Diba last time, meron akong in-unboxing and eto na siya. So, meron akong tatlong glutagencurve by healthysage. Pero ito muna yung uunahin natin na ipakita ko sa inyo. So, itatry natin itong glutagencurve Caffe Latte mix. So, no approved therapeutic claims, 20 grams. So, by healthysage. So, ito yung cup natin. Hindi po ito sponsor ha. So, ito yung likod niya. Ayan. If you are pregnant, nursing, or have a medical condition, consult your physician before using this product. So, once again, this is not sponsored. Gusto ko lang i-share sa inyo. So, ayan siya. Made from Philippines, of course. 1 sachet into a cup of hot water. So, dark detox formula. Meron siyang Arabica coffee, barley grass, L-carnitine, mangosteen, tungkat ali. Ayan, madami pa. Meron siyang green tea extract, glutathione, grapeseed, Garcinia cambogia, psyllium fiber. Ayan. So, try natin siya. Bubuksan ko. Ayan. Ayan. Lalagyan natin siya ng tubig. Oh, kita nyo? Bango. Hindi natin siya punuin. Tapos, ayan. Kita nyo? Ayan yung mixture niya na mayroon ng tubig. Super bango po siya. Tikman natin. Init. Sarap. Isa pa. In fairness ha, ang sarap niya. Parang lasa ko nga mayroong pagka dark na latte, coffee mix. Tama, dark nga siya, hindi siya yung light cafe latte, dark siya, sarap. Lasa mo yung coffee, hindi siya masyadong creamy, hindi siya masyadong matamis, walang di ka nais-nais na lasa. Ang sarap, tapos ang bango niya. Wala siyang something na parang gamot na, di ba? Yung ganon. Tapos wala rin siyang mga kung ano-anong parang powdery mix na may mga herbs na nakikita mong naka ano din sa tubig. Kasi minsan dati nagtry ako ng mga coffee mix iba't iba, may mga powder siyang na nakalagay diyan sa coffee. Ayan, ang bango. So, ayan. Ito po ay hindi ko binili. This is not sponsored. Previous lang po to sa akin doon sa shop na kung saan binili ko yung Vita Bears apple cider gummies ko. So, napakabait ni Madam. Binigyan niya ako ng tatlong flavor, which is yung Caffe Latte, dark choco, tapos yung coffee mix. So, next time, yun ang i-try natin. For now, ito munang glutagencurve na Caffe Latte. So, ayan na po siya. Ready to drink. Ready to drink. Napakasarap. First time kong matry ito. Gusto ko yung lasa niya. I think pwede mo rin itong inumin ng may ice cubes. So, yeah. That's it, my vlog, everyone. Sana nagustuhan nyo. Kung meron kayong comment, please don't forget to comment down below para masagot natin yung inyong mga katanungan.
So, that's it for now. And let's have a coffee, everyone, and see you on my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye!